Kasabay ng inaugural session ng bagong konseho ng lungsod ng Iriga, ang State of the City Address ni Mayor Rex Oliva. Maagang ginampanan ni Oliva ang papel bilang alkalde ng lungsod dahil sa suspensyon ng ombudsman sa dating alkalde na si Madel Alfilor sa loob ng 6 na buwan. Malaking hamon ang haharapin ng bagong administrasyon. Naubos kasi ang pondo ng lungsod, na apektado pati ang pampasahod sa mga empleyado nito. The Team 1 Iriga transition team as discovered. So the fund really of the city is depleted, not only on capital outlay, maintenance and other operating expenses, but also funds intended for personal services, particularly on the salaries and wages of contractual and job order employees of the city. Isa sa mga solusyong inilatag ang pakikipagtulungan sa gobyerno nasyonal bukod sa pagpapalaki ng local revenue. Expect that for this 3 months time, the collection on taxes, fees and charges of the 3 economic enterprises will increase, and that we will prove to the people of Iriga. Nakikita naman ng mga konsihal ang patas na pagdinig sa konseho ng mga ipatutupad na programa para sa Iriga. We are on a road towards fairness and gabos madadango. Yung implementation na dapat magkaroon ng representation ang indigenous people communities sa sangguniang panglungsod. So andito lang naman kami as their backbone, and of course we'll support yung lahat ng mga endeavors. Kumpiyansa ang bagong administrasyon sa suporta ng mga matataas na opisyal ng probinsya at mga kapwa Irigenyo. With the support of Congressman Mix and the provincial government of Governor Luigi, programs, projects and services will be coming over to the city of Iriga. We must unite for a better Iriga City. Diyos mabalos po. Jan Amador, God, CSN. all the glory.